Good morning! Happy Monday guys! Last day ng November. Hindi, 29 pa lang pala. So bukas birthday ni Ma'am Shian nyo. Yan. Tama ba? 30 nga ba si Ann? Oh, Bonifacio Day yun eh. Birthday. Tapos sunod si Joy. O sunod ako naman. Yan. Anyway. Ayan. Happy Monday. So yung binabad ko kahapon na chicken bago ako may umalis. Babad na yan sa garlic, pepper, tsaka ano lang, toyo. Ano ko na lang siya. Air fry. Tapos mag-ano din ako ng side dish na mga gulay-gulay. Yan. Salang ko lang to. And for the veggies, ayan, i-roast ko yung ano, broccoli, tapos Baguio beans, and then konting ano, bell pepper. Yan. Favorite ko to lang pag malutong. Dito ako magro-roast guys sa oven toaster. Tingnan natin kung pwede siya. Ayan, nawala yung pan nito. Kaya bumili ako nito sa ano, sa Japan Homes. Kaso, ayan, sobrang liit naman ito. And ito, sobrang laki. Kaya, dito tayo sa maliit. So, naubusan tayo ng battery guys. Sana ba ako? Ayan, sinolt ko na siya. And pepper. Teka. Walang ano tong pepper ko. Ay, naku. Yan. And then, spray natin ng olive oil. Yung nabili kong ano, bote. Sa... Ano ba yun? Yan. And then, toast natin. Saan ko ba nabili yun? Kulang-kulang yung ano ko, yung info ko. Sa handy money. Hindi. Sa... Nakalimutan ko na. So, basta. Yan, mura lang yun, guys. Luto na. Ito na yung air-fried na chicken. Tapos yung roasted vegetables. Yan. Kain tayo. Ayun yung tira pa kahapon na, ano, lomi. Pang-sabaw na lang ngayon. Let's eat. Tumingin ako nito sa ano kahapon, wala na. Puro tinidor na lang. Walang kutsara. So yan, dito lang ako nakabili. Ayun si Chris. Katukin mo na yung anak mo para sabay na kumain. Pumuo lang eh. Kain tayo. Ayun yung tira pa kahapon na ano, lomi. Pang-sabaw na lang ngayon. Let's eat. Tumingin ako nito sa ano kahapon, wala na. Puro tinidor na lang. Walang kutsara. So yan, dito lang ako nakabili. Ayun si Chris. Katukin mo na yung anak mo para sabay na kumain. Pumuo lang eh. Perchi! Basta Perchi! Ito, minsan masungit to eh. Nananap, oh, tama? Oh, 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 uy, uy, yo. Uy. Uy, hindi ka naligo na. Hindi ka naligo na. Ayan, dito na ako guys sa shop. Ah? Ayan, saan si Lucas si Papa Chan ko. Kaso di kami patuloy-tuloy. Ang daming tao kahapon. Sa ano? Sa Muwa? Umulan ba? Ay, umaga, oo. Ayan. Pinasyal din namin si Chris at, di ba? Kung ano nang pinupost sa Facebook. Eh, si Lucas sabi niya sa akin. Sabi ko baka na ano na yung anak ko. Araw-araw na lang ako dito sa bahay. Wow, talaga mga bagets ngayon eh, no? So, ayan. Hinantay ko lang din kasi yung ma-fully vaccinated siya para magamit namin yung ano, may free accommodation kasi ako sa Palawan or Bohol. And then, meron pang, ano ba yun, Chen? Anong hotel nga yan? Astoria. Ayan, may free accommodation ako doon. Isang 3 days, tsaka isang 4 days. So, sabi ko gamitin ko na. Kaso nga, ayan. Ay, bagong liga si Rico. Buti pa si Kuya Peter kumakain ng oyster pancake. Sarap po yan, di ba? Approve. And look who's here. The very makulit Lucas. Saan ka pupunta? Oyster cake. You want? Tingin. Parang di naman oyster cake eh. Parang tinortang pansit. Kasi may ano, may tag doon. Sarap no. May ano ba yan? Toge. Tinortang pansit.
Hello guys! Ayan, time check, mag-alas 4. So pupunta muna ako doon sa sa may school ni baby kasi may titingnan ako doon product at may order si Mamaya ng 100 kilos. Hi Mamaya! Ayun, papunta pa lang po ako para i-check yung stocks ng order nyo. Yan, and then babalik kami sa Ace kasi may isusoli si daddy, papalitan pala na na item. Tapos yun, babalik din kami at may papaship ako sa sa bus mamaya. Yan, mga RMK. So, yun. Tapos may ayusin pa akong for Canada and then yung for Australia naman. Yan. So, para isang labas lang. Grabe traffic! Dahil lang bago tong lugar na to dito. Oo. Lagi nagbago. Maluwag to dati. Hindi, same lang. Sus? Kasi maaga ako nakakasig kay Hindi na siya dumadaanan pag pag hinatid niya si baby. Ay, naku. Ayan 23 minutes na kami dito. Nabubulok. I think kasi dumadaming populasyon. Hindi, wala na naman kasing yung tag dito. Hindi na mahigpit unlike before na grabe. Kaya mo mag 100 km per hour sa sa Roas Boulevard nung mga unang lockdown. Seryoso guys, parang pati tagdan, parang ghost town. Lahat talaga nasa loob lang. Ngayon wala na, lahat nasa labas na rin. Ayun, sarado na guys, hanggang alas 2 lang pala sila. Kala wala 5. Sobrang namin late na. Yan, punta na lang kaming Moa. In fairness, ang ganda nung yung tinted na sunscreen nung Manof ko. Ayan, ilang araw ko na siyang gamit. And hindi siya guys, hindi siya oily sa skin at all. Pero ko siya. After ko siyang ilagay, ano ba tawag doon? Nag-bake. ng baby powder lang. Ginanong ko lang siya para hindi nga masyadong shiny. And then yun, wala pa akong pre-application ng ng any powder. So hindi pa oily masyado yung yung face ko. Yan. What you think today? Ganda ako. Sa paningin mo. Yes. Yeah. Pero pipilita ka lang Basta may Maliw. Diba? Punta ko. May ka nga lang. Char. Hello, IKEA. Kailan kaya tayo makakapasok dyan? Char. Budol. Iwasan natin tong lugar na to. Dadaan lang tayo, pero hindi tayo papasok. Charot! Panin muna natin guys. Pahupain na muna natin yung IKEA fever kasi 5 days ago pa lang ito nag-open, so marami-rami pang and alam ko kailangan magpaano ata dito, appointment para makapasok ka. Hindi ko lang alam, pero wala pa naman akong kailangan dyan bye. Daan lang kami. Kaya ang kakaano ko lang guys, nakapaship ko lang ng papuntang Dagupan, district ko sa Pangasinan. Yan, sa Victory. Tapos uwi na tayo. At alas 8 na. Pahinga na naman. So, yeah. Kakain pa ba kayo? Yes, ma'am. Yes. I'm hungry. Okay. Totally hungry. Ayan, dito na ako sa taas guys. Kami pala. Tapos meron pa palang ulam kanina. Ba't lang pinili ni Chris? Ayan, may chicken tsaka yung veggies pa. Meron pa ngayon sabi ko sa inyo, diba? May na silang kumain. Char. So, na lang ako ng chicken tapa. Yan, additional. Kasi dalawa na lang yung chicken dyan. Yan. Tapos meron pa nga yung in-steam ko din kahapon. Ayan may siopaw pa. So, pang midnight snack na lang yan. And then, may dumating na naman tayo sa Shopee, guys. Yan. More Shopee. Ito yung pang ng washing machine. Patakip. Yan. Kasi may washing machine tayo doon. Para medyo naman. Gandang tingnan. Yan. Wish ko lang magkasya. Wala kasing sizes
Piling ko naman kakasya siya. Yun. And then, so habang tinuto ko yung ano doon, tapa. Tapos ito, yung, para dito sa ano, mantel. Mantel nga ba? Yan, mantel. Ito magpapalit ako para lahat, ano, malinis. Tingnan. Mamaya kakain namin. Tapos, isang dish cabinet. Dish drainer. Ayan. Kasi, bumili ako nung ano, isa pang palanggana. Gusto ko kasi, dry yung ano, bago ilagay dito sa cabinet. Dish cabinet. Tuyo yung mga plato. Ayan. Hindi na naman nag-function yung utak ko, guys. Gutom na kasi ako. Hindi ako nag-ano, hindi ako kumain sa tapos yung iba, mapapakinabangan pag minsan, nire-reuse ko. Yan, katulad na ito, pwede pa itong pang mag-reuse sa Shopee. Yun, buo kong natanggal eh. Tapos, ayun lang yung, ito lang, maliit lang pala siya. Pero okay lang. Pang ano, pang small family. Yan, para diretso na yung tubig sa lababo. Yan lang. Meron sana dun, ano, parang stainless. Kasi ang mahal, 1,500. Para sa, ano, dish drainer lang naman. Eh, konti lang naman kami kumain, diba? Pero maganda sana yun. Yan. Pero, okay na to. Tapos, bumili rin ako ng extra tray for anik-anik. So, yan. Good morning, guys. Kain tayo. Ayan, hotdog, nuggets, tsaka yung natitira pang ano dyan. Excuse me. Gumawa ko ng mushroom soup. Hindi ko alam kung nakuha ko yung lasa ng ano, ng KFC. Ilalagyan lang pala yun ng cream. So, anyway, kain tayo. Ayan, andito na pala yung ano, inakyat nila bunso yung sofa kasi yung mga ibang stocks na nasa labas kasi nagpapa-walk-in na kami ulit eh sa shop. So, para lumuwag-luwag dun sa labas. Let's pray na. Dirty. Oo nga. Ang dumi nga lang. Paano na lang? Ikaw na lang. Maglinis niya. Yung foam lang. Alam mo yung tapos bina-vacuum siya. Piano. Detailing. Wala naman tayong foam yan eh. Hindi, yung ano lang, yung bula ng ano, oo. Para pang car wash. Ano yung Father, Son, Holy Spirit. Bless the Lord and distribute the show. Bounty received from the bounty. So fresh, O Lord, amen. Amen. Ano nga lang eh. Pina-vacuum. Yung vacuum, kasi yung ano niya, basta yung napapanood ko sa mga ano, pag nagpapa-home service na ganyan. Ang dumi kasi. Dito na yun sa atin. O sige, pwede. Home service muna na. So wala naman tayong apparatus. Pag tayo bibili, it's Mahal your, pa, no? It's your prerogative to deny it. Tsaka pag ano, gusto nyo matanggal yung mga stains ng laway na tinalo nyo rin sa arawan. Kaya nga. Ayun, baba na tayo sa shop, guys, kasi alauna na. Mag-aayos lang ako ng mga order papuntang Canada. Tapos nilipat ko na pala dyan yung ano, yung table. Yan. Tapos nandun yung sofa. Yun. Yun lang. Tara na. Ang sipok na to. Nagpapainit na naman siya. Papainit! Papainit ka na naman dyan. Dito na ako sa taas, guys. Grabe. Haggard ang lola nyo. Yan, magluluto lang ako ng sisig. Kasi, walang maulam. Nagmerienda kami kanina kaso, kailangan maubos tong ano, tong rice. Yan, baka mapanis na naman eh. Pero nilagyan ko to ng ano, ng suka. Gusto ko na tong ano yun guys, so inumin. Kasi wala kaming yelo. Pwede na siya kasi may mga langaw-langaw na. Yung fruit fly na ba sa kanyang umiikot-ikot. So, hinog na siguro to. And then, yun nga. Since itoto ko pa tong ano, tong sisig. Dapat pala kanina ko pa to tinuin, no? Yan. Bibili kami ng
Bili kami ng yelo sa 7-Eleven. Yan. Eh, sasama na namin si Groot. Siya si Miggy. Miggy! Tatakam kasi ako dun sa ano, sa melon. Kaya sabi ko, halika na daddy, punta tayong 7-Eleven. Bili tayong ano, yelo. Ba't yung pinamuna sa damit mo? Loko. Yeah, good. Bitaw mo. Andun na, una na sila sa baba. So, let's go. Bili tayong yellow. Anong pinapadala mo? Eco bag? Oh. Excited, oh. Excited, oh. Si Maggie, uy! Maggie! Teka lang. Excited ang Babsi. Uwi na kami. Yan, nakabili na ako ng yellow. 5 pesos lang, tube ice. Buti na lang may mga bukas pang ano, tindahan. Hoy, Miggy. Tingnan rito, Miggy. Sigurutin. Sigurutin. Dito, Miggy. Miggy. Dali. Yay! Makakapag-melon tayo. Yes. Ay, Daddy! Paano pala sinalang ko na yung ano? Wow! Wow, grabe. Sobrang juicy, guys. Sarap. Excite ako. Yan, ang juicy niya. Yes. Kalahati lang gagawin ko. Tapos yung kalahati, bukas naman. So, ayun na nga. Hindi ko makita yung pangganon ko ng melon, tsaka mangga. So, buti na lang meron ako ditong cheese grater, guys. Hinano ko na lang siya. Ganyan. Tapos ginagadgad ko na lang siya. Grabe, ang tamis. Ang sarap. I swear. Pwede na halos kainin talaga. Sobrang hinog na niya. Naalala ko si Mama, favorite niya to eh. Ginagawa niya tong ice candy nung ano pa kami, bata pa kami. Yan, pareho lang naman yan. Importante magadgad siya. Hindi ko alam kung saan nilagay ni Ante yung pang ano ko eh. Pang buko ko. Summer na summer yung ano. Ang sarap talaga. Tapos gusto ko dito guys, as is lang, nilalagyan mo lang siya ng sugar. Ayan, pero stevia yung lalagay ko. And then, yellow lang, yung tubig. Ayoko na nilalagyan ng gatas. Then, napanood ko sa TikTok, yung ano niya, yung buto niya. Lalamasin yung, para yung katas. Malinis yung kamay ko. Para yung katas niya. Isasama natin doon sa ano. Sa juice. Tapos, sala. Then, lalagyan natin ng tubig. Tapos, titimplahan. Kain tayo, guys. Ayun, sisig. Tapos, nagprito akong itlog. Then, may biryani pa kami. Ano? Biryani ba to? Hindi. Yung curry. Masala curry. Tapos, yung tira ko pang roast. Tubusin ko na.
Yan. May hotdog pa nga doon, no? Si Chris tulog na eh. Kain tayo. Ito na yung ano guys. Ang sarap. Yummers. Yan. Let's pray. Tulog na eh. O tulog-tulugan. Mamaya ngayon mo yung internet, patayin muna. Yung Father, Son, Holy Spirit. Amen. Bless us, O Lord, in this your gift which we are about to receive from thy bounty. Through Christ our Lord. Amen. Kain. You pass. Dalawang umanghang mo ano. Yun. Okay. Okay. Dinagdagan mo ata na. Hindi ah. Sabi siya mga umiinit nga yan eh. Parang linimin. Malamig. Malamig. Nangyari. Grabing kagat niya itong ano mo. Alin? Hindi umuuso. Ito? Rubber na rubber. Gusto mo. Easy. Bukas back to Azay ako guys. December 1. Binatog. Back to binatog ako.